Sinan, E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, PEM sa Binmalay, paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Engineer Nexon, at aspeto technical. Siyempre, Kalop Cantabay, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dana sa partner ko, gaylay Lixito, gaylay Kulito. Si partner Leon Elorde Castro Jr. sa Oscar Head at Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. And siyempre, tulog sa ang programa, may ternalugay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Partner Leon, good morning. Hello, good morning, partner RJ. Ako pa yung magpagbabati lamang at kasi ngayon yung araw ng validation ng ating mga pensioner sa bayan ng Binmalay. Aha, so, meron okay. tayong 241
na pensioner kung saan sila po ay ibabalidate. Sila po ay nakuha. Ito yung pinaglalaban natin, Partner RJ, na ito yung ginagawa nila na mali itong klaseng validation. Kaya siguro muna ako ba, Partner RJ, mag-reply ka na sa radyo dahil gusto ko explikato dahil ito po makakanan ng mga tao dito ay sila ay pang nabalidate ay sila ay pensioner na. Okay. Okay. Gusto sana na ito Asikasuhin mo yan. Kanila, kaya magbabati lang ako, Partner RJ. Salamat, Partner RJ, at binabati ko ating mga tagapakinig sa ating programang PM sa Binmalay. At ako po ngayon ay medyo busy po tayo, Partner RJ, kasi i-assist natin ang ating mga senior citizen para sa kanilang validation, para sila ay makuha kung sila ay talagang indigent, ay sila ay magpipensyon sa bayan ng Binmalay dahil kami po humingi ng additional na 286, kaya ito po pinabigyan kami. Ganun palang ginagawa diyan sa dapat maglabi ka. Eh noon hindi naglalabi ang ating OSCA, kaya walang dumating. Kaya ito ngayon may validation, kaya ito po ating ginagawa kasi ito yung dapat ayusin natin. Itong ginagawa natin, yung mabigyan ng tamang pag-aalaga at pag-aaruga sa ating mga senior citizen na sinasabi nating ilapit ang gobyerno sa senior, hindi yung senior ang lalapit sa gobyerno. Yes. Ito po yung ating ginagawa pa natin. So, salamat pa natin at siguro I'll be back tomorrow at sabihin ko ano nangyari sa aming validation. Kaya salamat pa natin. Mag-reply ka na po. Sabihin mo dyan, basta ito lang po ang ating ginagawa sa bayan ng Binmalay through the cooperation ng ating suporta ng ating pinakamamahal na Mayor ng Binmalay, Mayor Pedmerera. Tayo po ay nasa evacuation ngayon para i-validate ang ating mga senior para kung sila ay talagang indigent o kailangan na magbigay ng pension, social pension, sila po ay kanilang makukuha natin kung ano magiging resulta ng itong validation ng ating mga DSWD, Partner RJ. Ito isang panawagan sa lahat ng ating mga nakikinig. Kung di man kayo natawag sa mga iba't ibang barangay sa Binmalay, hintayin po natin dahil ito po yung nilalabanan po natin na maling proseso po na ginagawa ng DSWD kung bakit sa CBMS hindi po binibigay sa mga barangay officials, barangay president, kasi sila nakakaalam kung sino mga indigent sa ating mga barangay. Ito ay parang ang alam ko dito, parang ang mali sa hotel, paano kung sa isang barangay sa binalidin nila walang nakuha? Sayang ang oras. Yes. Kung sana galing sa alamin na automatic, hindi papatay yung tao na kapag pension na ngayon, namatay tuloy ang tao dahil hindi na umabot sa validation. Kaya Partner RJ, bukas, ilalato sa ilawang kung ano nga itong si BMS at ito yung ating ibubudka sa ating programang PM sa Binmalay para malaman ng lahat, hindi lang sa bayan ng Binmalay, kundi so buong lalabigin ng Pangasinan. Kaya salamat, Partner RJ. Yes. At salamat sa nakikinig, Partner RJ. Okay, si partner si kasuntan niya mong partner kakapakanan niya ng mga senior natin. Okay, si partner Leon Elorde na busy ngayon sa pag-asikaso, gagunton na panasikaso saray senior citizen yan. Ayan ang Oscar Head. Talagang gagawin to'y trabaho to. Partner Leon Elorde Castro Jr. Ilay kulim partner nga kulimat. Walay idol mo. Idol mo'y Mayor Pedmerera. Ingkakuli panangiter na serbisyo saray agatan balay na Binmalay lagpas sa oras kung magtrabaho para maibigay ang agresibo at matapat na paninilbihang agresibo at matapat. Yan ang mayor ninyo sa bayan ng Binmalay. Good morning kay Insan Philip Tigno at kay Insan Ray. Mga senior na mga to pero maliksi pa rin dahil sa tamang
Disiplina sa sarili, di ba? Dapat watchful tayo dasara tayo food intake. Irate kakanon tayo. Wala no wala tila at lagpas sa isinta o sa isinta. Man working kayo. Man exercise. Sana siyempre bawas stress. Tana siyempre dapat relax. May pamuson na salita ng Mayor Pita, relax. May relax mo labat so laman mo. Aliwan relax ya kadukol. May may focus sa trabaho. Wag mai-stress. Basta alam mong tama ang ginagawa mo. Kahit sino man ang kumontra kung tama, makikita naman ng taong bayan ang resulta ng trabaho at sila yung huhusga. Sila yung magsasabi kung talagang nagagampanan mo ang iyong trabaho. Kanya-kanyang style yan sa paninilbihan sa madlang people. Yan. May mga kilala nga tayo na ang style nila yung yung hanggapoy pabarungan da. Amin at komoditan da. Gano medyo pikuwot. Kalabat la umbarong. Ganun ba na style? Ng ibang mga namamahala kasi takot sila. Ayang paano walay napabarong da agdara ibuto. Unsa bilamat so panamili. Pero iba po dyan sa Binmaloy, yung ang pagsita lang sa mga kontraktor dyan ni Mayor Pet, pagka mali, hindi sinusunod kung ano yung nasa plano ng isang trabaho, kasalanan da, kinsiri na at dayday presyo. Tuloy, si Kara, nagdatumbukan, may dugan materyales, tapiano makatipid, makatubura, kasalanan dalatan. Ano na Mayor Pet. So pagka nakita niya na yan hindi sumusunod sa mga nakalagay na specification ng proyekto, kanyang pinapatigil at pinababakbak. Anto'y wadya ayad plano, anturay kasulat, iran na materyales, yan deklarayo, yan si Katos Osaryo. Ganun yun. By the way, itong araw na ito, nandito si Secretary Benz Dizon ng Department of Public Works and Highways para maglibot sa mga iba't ibang proyekto na ginagawa dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Lalo na itong mga unfinished mga project dahil nga kung minsan dahil sa Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4. Yung pagpupundo ng proyekto kung walang pundo mateting ka na lang, di po ba? Kaya maraming mga proyekto ang nakatenga dahil inaantay pa yung pagpapalabas ng pundo. Kaya importante na pagka may gagawing proyekto, ano na lang, punduan na lang ng buo, di po ba? Kaya nga dyan sa Binmaloy,
siyempre nasa jurisdiction ng pamamahala ng local officials, local head, si Mayor Pete Mirera, although yan po ay proyekto ng national government, ito ngaong DPWH, implemented by regional office ng DPWH, kanya din itong sinisita kung bakit ang bagal ng trabaho. Kasi kung minsan, naabutan nga yung mga ilang kontraktor dahil hindi naman nila binibili ng buo yung gagamitin. Ito nga, nagkaroon ng krisis sa gasolina. Dahil sa gera, nagsitaasan yung mga presyo. Dakulmot, sumamanggugo, iran na kontraktor, anto halos doble so presyo. Nan ginawa so bidding saratang kakabalag ng proyekto lola saratay tay-tay. Pero siyempre kinontrata datan dapat sumpalunda. Pero lante may babaga tayo phase 1, phase 2. Pag wala ng pondo sa phase 2 matitigil. Dakulmat, so rekomendasyon na Mayor Pete Mirera na pimasyar dya si Under Secretary Charles Calima na DPWH na pinasyar sa saratay nanduruman na proyekto ya gagawin dita na da balay na binmalay na da Kurambang Bridge. Kaya kaplusan so construction tutan maawa nga may Kurambang Bridge. Tay Manat Bridge, Tanda Gayaman Bridge. Lani may kasuldungan na sa may bypass road. Lapo da Linggian, dala na da Binmalay. Yapon ladman da ajad sa syudad na Dagupan. At wala may suwestyon ditan na Mayor Pete Mirera tanta tumat sa flow of traffic. Minor may bottleneck na sa traffic ditan ng sangaan. Ayan wala may suwestyon tumat. Ayan na pag walay singa rotonda. May tulakan na sara may luganan ditan. Piano gairaman babangalan, gairaman susuksukan. Asing singgerya tuwatan na. Sa tay kanto na nansangaan. Yatan may usa rin niya dalan. Ang mulagabay so dalan da balay na Linggian. Nung laka Dalaminos, Bugalyon, dalan da sa may Matalaba Highway. Ganyan dakalmat, so lilikudan da parte na nansangaan. Minsan ka bantim na da isat, ni talaman lamot, so dala na may silong na taytay. Walay dalan ditan, may gagonda da sa may balbalog ya palaisdaan ditan. Kana sa may dalan niya paunla da sa balay na Linggayan, dakulay ang dadalan ditan na, gaylay dakuptutan niya dalan. At nakukulan walay rotundad niya tuwa. Inaratan nanda wadya si Yosek Charles Calima na DPWH at insuhistyuntan anan Mayor Pete Mirera. Tuloy-tuloy ni so panbabaklas na sara may fish pen na fish cages kasumpalantutan. At ang sublay matla so sa may panlinis na saray kailugan. Dita na da balay na Binmalay may kwanday OKB. Ito tayo OKB, Engineer Nixon, okay ka ba? Hindi, Operation Kontra Baha. OKB, nasa national government, kaya i-implementa na sa DPWH. Kaya may nansaman na flood control, ang palagi iray dike, tapyano na prevent so flooding natan OKB, Oplan Kontra Baha. Di gagawin da natan, ramay silted, iran na kailugan, araya so idri-dredge, dradraga, kukoy ko yun, tapyano mas dakal so nakaumudate, ya bulyom na danom.
Nasaray kailugan tayo, pati saratay creek. Unduslo sa saray kailugan, aratay drainage kanal. Napag-araratan at linisan. Tapyano ang kapoy stagnant ya danom at saray low-lying areas. Saray nanduruman na barangays. So atan at tinutukan mo na Mayor Pet Merera. Actually, according to an information, nakahanda na ang DPWH to do that. Para gawin data niya pandridge. Pero lante, uunanda na sa may panlilinis, didismantle. Nasaratay fishpen, fish cages, agaylay irap manayan bagutan. Ramay kawayan no ambayang mutlan na akalurug di manad dalin kapipitek makulkul na tiyapitek at no kulang so kagamitan mudan kaya mahirap po na hugutin. Yung po namang help na parang ayuda o kaya tulong na sa Coast Guard, ang problema di makapasok yung kanilang sasakyan dyan sa mga kailugan natin. Kaya ang ginawa na lang ni Mayor, bumili ng kawayan, inugot sa kanyang sariling bulsa. Hindi o pundo ng munisipyo para gawing lamo. Si Katuya so usaran na saray task force ay man babagot na saratay mangukal na saray fishpen, fish cages ditan at kailugan na balay na binmalay. Good morning sa mga taga Gayaman. Yan sa Barangay Papagayan, Capwell, Soriano. Kumusta ka la? Tanad Balagan, mantutumbukan laratan ay barangay. Noon liko kadya ay say naglayan. Dalan niya gaylay dakep ponla say syudad na San Carlos. Mata niya barangay Palyas, Papagayan, Parayaw, Literpi na barangay Balagan. Ang baluto ka, unarap ka barangay Pututan, balay na binmalay. So, good morning, say si kayo, dita na Mangkuro. Kumusta lamay Salim, mabigla, si Councilor Andong. Councilor Andong Rolando Ferrer. So, naksidente may salito. Pero ang papaabing mo, Councilor Andong Ferrer sa Makamasa ya konsyal. Ditanad Councilor, ditanad balay na binmalay. Morning mat, saray tagadtanad parte na Benlag. Barangay Benlag, Barangay Pulong, Barangay Malindong, Kanawalan. Gayaman, Kalit. Kasbar family, good morning. Sana minlan na tagad balay na binmalay. Sama impituyaw tayo ng karuman kinan police colonel Lieutenant Colonel Lester Saiko sa ekipo police na balay na binmalay. Wala na impalapag to yad tulong na sa komunidad. Sa tulong na saray taga barangay dadauloan ng Liga President Sir Butch Merera at watan so samay patuloy pakikipag-ugnayan sa mga barangay officials para sila ho ay kasama sa pagpapanatili ng kaayusan, katahimikan sa bayan. Iyon po yung napaka-importante. Ano po, Chief? Sir Laiko, importante po yun. Yung mayroon hong pag-uusap mula sa mga barangay officials
at sa ating mga kapulisan dahil sila ho yung nakakaalam kung sino yung mga naninirahan sa barangay. Kung may dayo, kung may problema, lahat po yan alam ng mga taga-barangay. Kaya pag may mga ugnayan at malit pan-iibaan na saray barangay officials, na saray kapulisan at menumay ay resolbaan saratay yarin na problema na iwasan. So yarin ikurang na saray mauug na siran elemento. By the way, nalagan na almost complete la. So saratay solar lights da saray barangay tanad da say balay na binmalay. Kaya makanakana na proyekto piyan na naiwasan para tayo tatawagan tayong crimes against property. Na jada saya manuntumbok kiran na bulan o agaw. At nayarin na untumbok mutladdan so samay pangikabit na saray CCTV. Balag so tulong tuya so CCTV. Nasa may balitan tayo, da sayang kabosan, aliwa balo tayo dyan Pangasinan. Agawaman, ng takaw, nasaray ibubulang ya manok, sa pinilito ni, raramay ang kable. Pero aga kaligtas, lapod dyan din lalanto, walay CCTV. Pananakartulabat, abirbir dala, tuing katuto. Parayan na makanakana na proyekto tapyano naminti na. So asay maong niya panamalay oksoy tan karenan ang gadyad pinakasukong niya barangay. Morning da saray dumrangal titan da kabitlan ni man titan da ay so parayaw ana ditan da saya parte na Baybay Pulong Malindong. Good morning. Ragas sa family, good morning. Sana tula may barangay mo. May man pitungtungang kunta na yad sa kaya bookstore, National Bookstore. Taga Binmalay, mandedengal siya agik kwanto. Abusi Santa kayo sir kwanto. Kano man dedengal, siyempre narirengal ta kayo kwanto. Okay, thank you Hangga pulay malame oras sa dasaya na programa tayo PEM. Paninilbihang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yadangaranan na partner ko Leon Elorde Castro Jr. kay Oscar Ed na bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Ya very busy. Ed panasikaso na sa kapakanan na saray senior citizen di Tanad Valley na Binmalay. Yada Aspeto Technical, siyempre si Engineer Nexon Dacal. Saya balit sa Macterion amigo RJ Biray Jimenez at your service always. Titilak kami na masantos tan maabig ya oras at si kayo namin. PAM sa